Damn. Be, wala pa nakakaon ha? Double chin. Yeah. Holy guacamole. Yo, hello mga paps. Good morning. June 1 subong. So, this is the perfect time para magbalik Alindog program. For the past few months, wala na ko consistent exercise, pahala na lang ko kaon. So medyo worried na ako subong sa health ko. Wala labot sa nagatambok ako, I don't feel good na kay ginaneglect ko ng akon nga diet kag exercise. Ang imuon ko ay imuon ko kilohon ko na lawas ko. Okay. Tanawon ta kung ano na ako kabugat. Okay? For sure, bugat. Naging ko sa bong. Okay. Bong bali. Ano na ko? Holy guacamole. Right. So, 193. Ano na ko? Aran ako sa Ital-Ital sang 200. Putsilingon niya na Mayo. So, June 1. Para nag-umpisagin ko sa 1. Para sige-sige yung momentum. Balik na ko sa exercise kag strict nga diet. Okay, sa una kaon ako nga kaon. So i-document ko para may accountability bla. Para mahuya man ko sa inyo. With this, medyo may gamay nga motivation nga dugang, no? Okay. 193 ang target ko is maybe 165 ibalik ta. 3 months, 4 months. Okay? Hopefully makaya ko yan. Kaya ko yan. So check ta. Damn. Be. Kita ko nagimansyan ta. Wala pa nakakaon ha. Akong liog. Dula naman liog ko. Double chin. Yeah. Triple. So dapat madula na ni. Itlog. Ang gyapon. You never know what's around the next corner. Sakuid kami ni Ilongga Ma'am sa Bilog Adlaw, mga transaksyon. Pag wala kami abot sa balay, hindi ko kasulod daw. Papasilibong ko lang niyo. Okay. Hindi ko kasulod kay amon tubang balay, madamo sila di pa sayro nga jeep. Di gina-parking nila de, hindi ko kasulod. Ang liog dato ni Jello. So backing ang birada ako sa buong backing. Muna ba sa expert driver ka? Ang specialty ko mo parking. Hi kids! Tanto suga so ang plano ko tani ma-workout, ma-gym ako. I don't know kung mahimo ko pa na. Kung ma-exercise kimang ko, dili na lang ko sa balay. Depende. I still have a little bit of time nga magpawayway. So, alright. Nakapawayway na ko. Actually, medyo natamad ako mag-gym, pero kung hindi mo pagpiliton, lawas mo, saan pa. Ang akong workout, mga basic lang pang pakondisyon. Okay, syempre, dugay na ko wala ka exercise naman. Kung gulpihon ko nga mga heavy exercises, base matigok ko. So, light lang, just to tell my body nga you're in for a ride the next couple of days. Muna tawag nga body conditioning, just to prepare the body for heavy loads in the next few days. So muna ni official ng Balik Alindog program. Hindi ko ni pag-ilogon ang mga amuning nga mga habits. Junk food. Bad na, mami. Sino bakal? Okay. Sino bakal? Or sino una nagkaon? Basta, bad na. Okay. Laptop, laziness. Stop na. Okay? Stop it. Lying around, watching TV. Please stop. Physical. Okay? Physical. Move! Okay, nakatapos sa gym. Namin sa gym kay lalakton lang. Kasagwa. Okay, guys. Okay, bye-bye. Okay, bye-bye na ha.
okay mga paps, sakto rin ang ambal nila ng umpisa among mabudlay. Ang una, among masakit. Tingna, patsagan lugid nga dasig ako magluya. Gamay lang hakwat daw, kaplanulong na panulukan ko. Pero I know nga amo ginaya. Well, at least, no, ginpilit kong lawas kung mag-workout subong. At least nasugura na. So, amo na yung day 1 ko. I hope nga magsige-sige na ni. Hasta nga mag-lose na ko weight yung balik ako sa mga 170. Hopefully ma-reach ko 165 pounds the right way. Okay mga paps, this day 2 na sa nga ako na fitness balik alindog program. So kahapon nag-workout ako. Although nga bisa na workout ko very light lang kay balaan ko nga bago pa lang ko balik. Pagkaaga as expected nagpalanakit kinang lawas ko, pero not really that much. So dito na subong amat-amat ko na lesson ang panginaon ko. Nag-contemplate ako kung mabalik ako workout sa gym or madlagan. Tigalan kayo daw nami naman ang gym po subong, so I decided nga madlagan. Hopefully makatakod ako 5K subong. Pero kung hindi, kung 3K lang anay, okay lang na. So, nasuksok lang sapatos ko. After this, ma-stretching ako. Okay, keep in mind, 193 pounds ako subong. Or maybe even heavier. So, sigurado batsagon ginisang akon nga joints. Akon knees, kaga akon nga ankles. Kung matamaan din karon, di alaksan lang. Okay? So, maglagan do gagamit ako sang app to measure my progress. Ano? Nike Run Club. Ano na yung nagamit ko. So, ma-measure ya ang distance via GPS kag ang speed ko. Makalculate ya. Ano na yung ginagamit ko. Kaya para sa akong importante nga gina-measure ang run para balaan mo kung ka-improve man ang imo speed kag imo nga resistensya sa lagan. So, okay, madlagan ako subong kay katulong na. Okay. Mission abort kay nagatalite. So, hindi ako kalagan. Kaya basi paglabot ko sa punta, pagtudulan, wala ko pa silungan. Hindi nga basa akong cellphone. May ilis na lang ko, gagmakadto na lang ko sa gym. So, alay kita subong sa Euphoria Gym. Pasaka ako de. So okay, tapos na ang day 2. So kung din pa nga ginaisip mo nga luya-luya ka, dito pa nagnami ang workout ko. Kag kanami ko sang environment kay nasa gym mo tumaganahan gyud mag-workout. So blessing in disguise nga medyo nagtalitip kay napaglagan ko. Third day was I'm thinking basi mag-rest day or siguro mag-slight stretching ang buwas. Okay mga paps, it's day 3 sa ako na program. So ang day 3 ko is actually a rest day kay nag-workout ako for 2 consecutive days. So paway-way lang ko anay. Okay. Subong ko i-discuss ko lang kung paano ang diet. Siguro kabati na kamo sang intermittent fasting, nguso subong. Okay? So hindi na napaghimuon. Okay. Lain na nga akong subong niya. Ang ginahimo ko subong is basically counting calories. You can basically eat anything na gusto mo. Okay? As long as sulod ka lang sa limit mo. So, for now, ginalimit ko sa lawas ko is 1,800 calories per day. Okay? So, amo ning ginahimo ko. Okay? So, makaon ako sang oatmeal. Okay? So, makaon ako mga half cup lang sini. Half cup. So, half cup, ilang half cup ako. Dili mo man yung mabase mo. Tapos, makaon ako apple. Mayara ako sang ginatawag na kiluhan. Digital scale. So, kiloon ko lang apple. So, that's 294 grams. Okay. Tapos, mga kape ako. Okay. Ang kape ko subong is instant nga 3-in-1. Yes, ang kopi ko. No? Calories niya is 110. Ang tanan
ipamahaw ko is muna. Ting! If I can do this all throughout until September, it's a sure thing. Okay, ma-lose weight kid ako. Okay. So, calorie counting is one way to control your calories, calorie intake. Alright mga paps, day 4 na sa akon yung fitness program. Subang may ara ako training partner, ang akon niya old training partner sa una sang nagka-training pa ko kickboxing. Si Steve Carpio. Steve Carpio. Sala ko. Steve Carpio yung banda niya, pero si Stephen Benedicto. Okay. Akon southpaw nga lawlaw pigado. Sige, ma-train kami. So, kickbox siguro kung may energy pa kami, mahakwat-hakwat pa kami. So for now, as warm up, boxing and kickboxing kami anay. Life is just always mysterious and surprising. You never know what's around the next corner. Dositor ka, Bart? Dositor. So, baka nakapala mo. Gamo na ako. Oo. Subawag ya. Periota. Tapos may muna sa tunga. Pero may lang kong nasuyaan ng bata ko. Ako na ako. Wannabe bodybuilder. Bakit wala? Mauna lang ko. Wala ka lang. Ayos. You're the man. Buwas lang. Okay Sige. Okay na, tapos na. Thank you. What's around the next corner. So